At kung paano ako maging isang water girl. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost out. Hey guys! So, welcome back sa aking channel. This is Pat Smith. So, for today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa GBH Farm. Guys, ang gagawin ko ngayon magwa-water girl ako. Magwa-water girl ng mga manok. Hindi water girl ng mga naglalaro ng mga basketball, softball, at iba pang mga naglalaro. So, guys, ang gagawin ko is lalagyan ko ng mga tubig yung mga pasungan ng manok. So, ito rin yung mga daily routine ko nung nag-aaral ako ng high school. Siguro nung ng second year high school at third year high school kasi mataba ako guys. So, mataba? Hindi naman masyado mataba. Sakto lang. Then, ito yung ginagawa ko araw-araw, every morning para exercise ko na rin. At syempre, tulong na rin sa lolo ko kasi among lolo ko mahilig talaga sa mga manok. At yung papa ko at nasa dugo na talaga namin yung mga mahilig sa manok guys. Nung that time, nung nag-aaral pa ako guys, may sabungan na sa kapitbahay namin. Every year kapag may fiesta or something na may okasyon sa barangay, nagpapasabong sila. Nagulat sila na babae pala yung naglalagay ng tubig sa mga pasungan ng manok. Sarap sa feeling guys kasi yung iba kasi mga lalaki yung naglalagay ng mga tubig sa mga manok. Then first time daw nila nakakita ng babae na naglalagay ng mga tubig sa pasungan ng manok. Then ang sarap sa feeling kasi astig daw kapag nakakita sila ng babae katulad ng ginagawa ko. At share ko lang guys, STL, some of my friends hindi sila naniniwala na ako yung naglalagay ng mga tubig sa pasungan ng mga manok. Tapos tinatawanan lang ako nila guys kasi ako daw yung tipong babae na medyo weak at medyo mahinhin. Pero na-shock sila nung nalaman nila na marunong din ako sa mga ganyang bagay na panglalaki. Kasi guys, ang pagmamanok hindi lang panglalaki, pwede rin itong pangbabae. So guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng tubig sa pasungan at kung paano ako maging isang water girl. So let's go!
lolo ko guys, mga collection niya lang. Hindi niya pinapasabong o binebenta. Kasi daw, galing ito sa mga sikat na tao at kilalang tao. Kaya, yung mga manok niya talaga mahal na mahal niya talaga. So guys, ipapakita ko na sa inyo ang iba't ibang klase ng manok na meron yung lolo ko. So guys, ito yung mga manok. So guys, this is the end of my video. So don't forget to like, comment, and subscribe for more updates. Bye!